madali mag SB19, madali mag BTS style. Writer PH. Although nabasa ko Balladeer, sabi ko, ay, he's going against the trend of K-pop, SB19 sound. Why? Because yung lane na iniwanan ng Introvoys, River Maya, True Faith, Erased, yung 90s vibe, wala nung humahawak ng lane na yun. Wala. Bago may sinabi ko sa sarili ko, bumabalik lang naman yung trend. Bago may ibang makakuha. Doon ako comfortable. Sabi ko kay Cedric, gusto mag-eksperimento. Masikip na yung lane ng Neo Soul. Andiyan na sina Zap. Ang gagaling nila. Andiyan sina Adi. Diba? So let's let them do that. Hindi umaalis ang South Border. They're not gonna give up their throne. Huwag na tayo mag-R&B. Walang gumagawa ng ginawa ng 90s. And that broke the whole OPM, if you think of it, Joe. Yun ang nagpabalik ng OPM, yung ginawa namin. Totoo. It was a golden age. Another yun. golden age. Said, Never repeated. Psycho said, walang gumagawa ng Wency Cornejo, walang gumagawa, at even ang True Faith, hindi nila ginagawa yung ginawa nila dati. Kahit ang Introvoys, hindi ginagawa yung ginawa nila. Subukan na. Pero pinakinggan ko nga yung song, ballad siya eh. Hindi naman siya banda na tunog. May version siya na tunog banda. Tapos, okay. Nung ginawa acoustic siya eh. Nung ginawa ka ng Poly East, inano nila, kumbaga hinulma nila para magtunog pang teleserye. And doon mo makikita yung ganda ng kanta. It could be a dance song, or a ballad, or a 90s vibe, or even a neo soul kind of vibe. Tatayo yung katakot sa the hook of the chorus, diba? Yung, hindi na ba? Oo. Maganda yung tatlong notang yun eh. Tama. And para sa akin, kaya pala yung intro, yun din ang instrumental na tantanan. And ang ganda ng story ng kanta. It's about making a mistake. Diba? Kumbaga parang iniwanan mo yung alam mo ng mahal mo para balikan yung dati mong mahal. Which I think is stupid. And then, but people commit that stupidity. Why do you have to say that? You're so opinionated. Oh. It's so you. Oh. Tapos, biglang, makikita mo yung iniwanan mo na parang, shoot, siya pala talaga. Ay? Hindi na ba pwede tayo? Hala pa ako, personal na hugot yan. Personal na hugot ng lahat ng tao. Hindi mo? Secret. Okay, first song lang to eh, no? Pero ano yung mas malaking plano mo for Seth? There are 8 songs. Narinig na ng Meron yung na. publicist ko, si Pilar Mateo, has heard all 8 songs. D Pilar. When you say Pilar, dapat may D. Pilar. Oh. So narinig na niya lahat ng songs. Tapos, narinig na rin ng Poly East lahat ng songs. So, naka-plan na yan. Okay. Ano yung special sa boses niya? Ikaw bilang musikero, and you've heard so many people, and you've been doing music for so many years, alam mo kung ano yung X factor? Ano? Maamo yung boses niya. Actually, oo. Tapos, yung arranger, co-producer ko si Paolo Serrano. Hindi kami nag auto-tune. Paulo Zarate pala to. Hindi kami nag-auto-tune. Oo. So sabi ni Paolo, ang tipid natin sa production. Kasi kung ano yung narinig mo sa song, yun yung pagka-deliver niya. Tama. Kumbaga apinado yung boses. Oo. Bihira na yun. Nagra-rap din yan. So sabi namin next time. Okay. Like, we can I have 4 minutes left for my 10-minute request. Bakit hindi ka nakiuso na lang? Kagaya ka na, di ba sabi ko, ba't di ka lang naki-SB19? Ang dali-dali eh. Koreanin mo siya. Kasi, hindi ka makikilala. So, let's gamble. Like talaga pinag-usapan natin, Joe, you either sing, you either swing. Madali mag-SB19, madali mag-BTS style, pero balik natin yung wala na. Kasi nagustuhan ng tao yan eh. Nakalimutan lang nila na gusto nila. Ay, ako hindi ko nakalimutan. Pati si Pilar Mateo, hindi niya So, nakakalimutan. ibalik natin yun. Diba? And then, feeling ko lang talaga, the Filipino is a softie by heart. Totoo yan. And if you serve the music right, in its organic form, I think yung longevity nun maraming
Third to last question, bakit, ano bang kaibahan ng sound nung 90s sa ngayon? If you would put it into words. Organic eh. Yung kami dati, hindi kami marunong tumugtog. Humawak lang kami ng mga instrumento. We played, magic came out, and that was it. Kaya nga Line to Heaven was only DAGA. Pero hanggang ngayon buhay na buhay yung kanta. Oo nga, no? Yung chord progression niya. Ang kisap mata ng River Maya is D, E minor, A, G. Totoo. Paulit-ulit. Kaya natutugtog ko din sa gitara. Pare ko, ng Oo, Eraserheads. nga, ano? Next in line ng After Image. Hindi mo kailangan komplikahin eh. Ba't ngayon ba komplikado? Komplikado. Talaga? Of course, you when you try to do it, you know the progression, ano? As a musician, kaya ko yun. Pero Oo. the average person will have to, di ba parang let's bring it to everybody. Second to last question, eto na ba ang career path mo for you, mag-manage ng artist? At mayroon ka pa bang ima-manage na iba? Nagme-mentor ako. Like, You prefer the word mentor? because hindi ko talaga minamanage si Cedric. May manager siya. Okay. So ginagawa ko lang, inaayos ko lang yung mga ulo nila para they don't commit the mistake that I committed, di ba? Career to, no? Yung career ang pinag-uusapan. Niniyo ko lang. I had success in my hand, di ba? Pero hindi ko naalagaan kasi wala naman nagturo sa akin eh. Tama. Na ito dapat ang gawin mo. Like what you said a while ago, I'm too opinionated. You are opinionated. Hindi ako showbiz. Di ba? I rub people the wrong way sometimes. Well, But that's who I am. And so I tell my mentees, if you want it, you'll have to swim with the sharks. Di ba? Parang gano'n. Itong last question ko, bakit hindi mo na lang, kasi uso na ang Spotify, ang dali mo nang magka-YouTube channel, ako nga may YouTube channel ako, di ba? Bakit kinailangan mo pang mag-label? May kahati ka patuloy, meron ka, alam mo yung mga ganong iniisip? Para sa akin, I wouldn't mind. For me, ARESPACOCHAGA. But for someone who wants being called a recording artist, their bragging rights, di ba? Kung kaya ko naman silang tulungan dalhin doon. Tama. Bakit hindi? At saka kung indie artist ka, wala kang publicist na The Pilar Mateo. Di ba? Pero Joe, ano yun eh? Mali mo pagtanda ni Cedric, marirealize hindi niya kailangan. But at the same time, I have a good working relationship with Paulie East. Nag-start kami as Cosmic and all that. So, why not? Bonus question about Introvoys, anong plano? May single kami ilalabas sa Paulie East. Okay. Is it an original or Original. not a cover of an old song? Kailan lalabas? Sometime in 2023. Tapos na. Nung tinawag mo ako, pinakikinggan na namin yung kanta. At maririnig mo after this interview.